pag-akyat pa nung matrix mula first floor hanggang second floor. Pagod na. Sugat-sugat pa ako. Solo lang kasi ako eh. But worth it. Tingnan natin laman. Come on. Oh. Looks promising. Great. Oh, help me fix it. Welcome to Chris V TV. And this episode, tuturuan ko kayo ng step by step kung paano buuin ang Matrix MX-168 7-in-1 bench. At titingnan natin kung sulit ang aking 7K. Meron nga namang manual, pero minsan ang manual ng mga binubuo natin, Chinese, minsan Korean. At mas maganda kapag susundan mo yung taong nakapagbuo na. Oh, tara! Buuin na natin! Sabahan mo ako! Ang pinakaunang step at pinakaimportante sa lahat ay ang pagtingin ng manual. Dito mo makikita kung paano mo bubuuin, kung ano ba yung form ng bubuuin mo, tsaka makikita mo dito yung mga name ng mga parts. Tapos tingnan mo yung mga bolts mo, kung ano yung mga pangalan ng bolts mo, ng mga washer. Kasama yan. Kasunod, maganda ng mga tools. Kung may mga tornilyo, kailangan mo ng tools. Ito, galing sa Shell ito. Wala akong binayaran dito. Shoutout Shell! Maraming salamat dito. Palagi ko siya nagpapagas doon. Bago tayo mag-assemble, kailangan may panlatag tayo. Rubber matting, kung wala pa namang budget, pwede namang karton. Ang importante lang, hindi mabasag yung mga tiles natin, yung flooring, o kaya mabasag yung mga plates pag nabagsak. Okay, simulan natin ang pag-assemble. Unahin natin yung fundasyon ng ating bench. Ito ang rear upright beam at ang U-shaped cross beam. Dalawa yung rear upright beam natin. So, ikakabit natin parehas sa pamagitan ng U-shaped cross beam sa gitna. At kailangan secure yung mga tornilyo natin. Papakita ko sa inyo yung mga tornilyo. Tsaka yung bracket. Ito yung bracket. Kailangan bago mo i-close yung tornilyo, may bracket. Ito yung 10 by 70 mm na bolt. Ayan. Tapos lalagay mo yung 10 mm na washer. Tapos, ilalak mo siya ng aircraft nut. And don't forget to secure. Ilak mo ng maayos. 4 yan, oh. 1, 2, 3, 4. Ito yung kabila. So, ilak na natin. I-secure na natin. Kailangan mahigpit yung mga tornilyo para hindi maalog yung bench. Pagkatapos mabuo ng pundasyon, ilagay na natin tong backrest adjust rod. So ito yung pang-adjust kapag mag-chest exercises, kung gusto mo incline, decline, or flat. Tapos ilagay na rin natin yung left and right bar crutch. Ito yung mga nagsisilbing holder ng ating mga barbell kapag mag-bench exercises. Kailangan naka-secure para hindi tayo tamaan ng barbell, para hindi sila mahulog. Ngayon natapos natin yung kalahati ng ating pundasyon. Buuin na natin. Buuin na natin yung pangatlong paa ng ating pundasyon. Ito ang front support. At ikakabit natin siya sa seat support frame. Bago natin i-secure, bago natin itornilyo, kailangan lagay muna natin yung slant bracket. Ito yung slant bracket. Si-secure natin siya gamit ang 8 by 55 mm hex bolt. At yung lower part naman, lalagay natin ng 8 by 16. Bago tayo maglagay ng tornilyo, kailangan may kasama siyang washer. Kung ano yung size ng tornilyo, yun din yung size ng washer. Yung ating support, lalagyan ko rin ng 8 by 16 mm hex bolt. Meron din siyang kasamang 8 mm washer. Tapos i-secure ko ng ating slant bracket gamit ang 8 mm aircraft nut. May kasama rin siyang 8 mm washer. Sige, higpitan na natin.
ikabit ang seat support frame sa U-shaped cross beam. Gagamit tayo ng 10 by 55 mm hex bolt ng bracket, ng 10 mm washer at ng 10 mm aircraft nut. I-secure ang mga tornilyo. Napaka-importante nito. Kailangan mahigpit, hindi maalog, para safe. Ayan. Seems good. Next naman ay ang leg developer. Gagamitan natin siya ng 10 by 70 mm hex bolt, 10 mm washer, at ng 10 mm aircraft nut. Ilagay ang bolt, ang washer, at ang nut. Pag i-secure nito, kailangan hindi ganun kahigpit para magalaw ang ating leg developer. Pero hindi naman kailangan maluwag. Ilagay natin ang roller tube at ang ating foam. Ito yung pinakamadali sa mga nagawa ko. Hindi na kailangan ng tools. Kailangan lang ating mga kamay. Next is the backrest foam at ang ating support tubes. Mapapansin sa babang bahagi ng support tubes ay may mga butas. Ito ay para i-align sa ating support frame para sa ating adjustable bench. I-secure gamit ang 6 by 38 mm diameter hex bolt kasama ang ating 6 mm washer. Next is the seat pad. I-align ang seat pad at i-secure gamit ang 6 by 33 mm hex bolt kasama na ang 6 mm diameter washer. Kasunod naman ay ang preacher curl. I-align ang pad at gagamitan natin ng 8 by 16 mm hex bolt kasama na ang 8 mm washer. I-align sa bakal, higpitan, i-secure, at pwede nang gamitin. Ito ay para sa ating biceps. Hindi lang yan, pwede mong itabi kapag di mo nagagamitin. Last but not the least, ang ating lat pull down. Ilagay ang cable kasama ng ating ball. Isabit ang hook. Ilagay ang pulley pailalim sa cable. Ipasok ang pulley bushing. Ipasok ang ating 10 by 70 mm hex bolt kasama ng washer at secure ng aircraft nut. Huwag kalimutang higpitan. Ipasok ang lat bar frame sa ating weight holder at ipasok sa front support slot. Isabit ang hook sa ating weight holder. At huwag kalimutang i-lock gamit ang ating lock knob. Kailangan yung lock knob sagad para hindi masyadong magalaw at para secure. Isabit na natin ang ating lat bar. And yes, after 3 hours natapos ko rin. Ay, kapagod. Pero sulit. Maganda. Sulit mga kapitbahay. Pero hindi siya